So sa last last video nato is gipakita nato ang proper solution sa mga variable separable na problem sa DE. So sa last video sa previous video nato is katong uh, number 1 na uh, calculator technique. So sa kanina video is mo nitong number 2. So ang atong approach yung happen is still the same calculator technique lang yung happen in class. Okay, so solve the following differential equation. Uh, you have y prime plus y squared sine x is equal to 0. So ang naka reflect na diri aklas is katong answer na ginato. practice pag calculator technique is katong tama naginato makuha. Okay, so what is step number one? So step number one is uh, simply store lang sa calculator ang 1.1 as your x and si 2.2 as your y. So you have 1.1 shift store x. Then you have 2.2 shift uh, store y. Okay, so that's step number one. Step number two is to get dy dx and then i shift store c ninyo siya class. Meaning to say, wait lang ha. Kaniin mo hang given na equation, so you have dy over dx, tama? Plus y squared sine x is equal to zero. So, Uh, to get dy dx, dapat kaning y squared sin x ni mo is i-transpose ni mo sa pika's side. So, you have uh, dy over dx is equal to negative y squared sin x. Okay? So, ma-solve na ni mo ang value ni dy over dx. So, how do we solve it? Ang x is 1.1 and ang y is equal to 2.2. Mo tayo mo ipangbutang diri ah na mga values. So, mo to ang reason nga nung sa step number 1 is gipa-shift store na na ako siya daan. So, you have negative y squared sine x. Then, take note class ha, dapat inyong calculator is naka-radian. Okay? So, equal sign, so shift store c, negative 4.314. Okay? So, that's step number 2. So, step number 3 is that using the choices, isolate c and compute dc over dx and dc over dy to get dy over dx. So, ang first gyud ninyo bahaton is of course to isolate C, the constant. So, kani ito ang choices diri at atong answer is okay na niya ni since ang C is already isolated na. Pero what if for example, ang choices is nakainani pa siya na form uh, let's say nani plus cosine x. So, as you can see, ang C is not yet isolated. So, dapat i-transpose sa nimo siya sa pika side para isolated na siya. So, you have C is equal to y negative 1 plus cos x. So, as you can see, class, isolated na si C. So, pwede na nato i-perform si step number 3. Okay, so, ang first na to button is to get dc over dx sa class. So, how do we do it? Mag-derive ka sa calculator na to. So, kani is kinsa ni siya. Moni siya ang mga nasa choices na to. Or in this case, kaning answer na nato. delete sa so class. So, you have derived ni mo sa calculator. Uh, y negative 1 plus cosine x x is equal to x where ang mga values na to is again x is equal to 1.1 and y equal to 2.2. So, gawas ng calculator. So, derive uh, y raised to negative 1 plus wait lang ha. Okay, plus cosine x So, alpha x calc ka class, y is equal to 2.2 and x is equal to 1.1. Tama lang class. So, shift store A. Okay? Shift store A to siya class. Okay? Then, next is get DC and DC over DY. So, to get DC over DY, as I mentioned in the previous video, ang inyong buhaton lang is i-interchange lang ninyo yung mga X and Ys. Okay? So, from, di ba, choices, ang choices, wait lang, highlighter ta. Okay. Di ba, choices? Ang choices, di diba, is gipaslak diri asa sa kani to get dc over dx. So to get dy over dx, same lang gihapon to na choices or same lang gihapon siya na option, pero i-interchange ni mong x and y. So wait lang, wala siya na interchange. So interchange na mali ko, wait lang. Dapat mahimo ni siyang x is equal to negative 1, mali na na siya class. plus cosine y. Ayun na ifollow dapat i-interchange ni mo siya class. Okay? So, again ha, recap lang ko. To get uh, dc over dy, kaning y, mahimo na siyang x. Kaning x ni mo, mahimo na siyang y. Still, x is equal to x, x is equal to x. Pero, pag calc ni sa calculator, i-change po mga values. So, this time, si x na si 2.2 and si y na si 1.1. So, gawas ang calculator. So, derive lang yapon ka. x raised to negative 1 plus cosine y. Okay? X. Calc. So, again ha, 2.2 na ni siya. Si y is imuhang 1.1 na class. So, shift store b. Okay? Shift store b. Okay? So, that's step number 3. So, step number 4 is, isolve is na ni mo class, negative a over b. So, kani negative A divided by B, dapat approximately equal daw siya sa imong nakuha diri sa step number 2. So, gawas ang calculator. So, you have negative A over B, colon C. So, press equal. So, you have negative 4.31344. That's negative A over B class. Equal na po ka, imuhang letter C is negative 4.31344. So, as you can see, class, they are equal So, meaning to say, kapag si negative a over b is approximately equal to c, then katuna choices is the correct answer, class.